inaasahan talaga yan na napasama tayo sa Anaan Falls. Nabudol tayo ni Amor Power eh. Kasalanan ni Amor Power to. So yan, kapag pupunta kayo dito, dapat ready talaga kayo. Kompleto ang gamit and syempre may kagdala din kayong kapote! For today's vlog guys, naimbatahan tayo ng Pinatubo Montanero sa Pampanga para umikot sa mga ecotourism spots sa may Porac, Pampanga. Itong pinaka-vlog natin ito is sponsored by Granos Safety Gears. So gusto nyo puntahan yung mga branch nila sa Pampanga. Meron din sila dito sa may Mabda City, Angeles City, San Fernando City, Magadang, Mexico, and Arayat. Yung pinaka-main branch nila. Outside Pampanga guys, meron silang branch sa Tarlac City, Tarlac, and of course sa Gupan, Nueva Ecija, and Bataan. So ayan guys, nandito na tayo sa may Balacat City. So yung pupuntahan natin pala ngayon is meron siyang display and yung tinatawag nilang Titulari. Napakaganda dun guys, and mga campsite yata. Next week is nag-invite din naman si Kapari sa camping. So magtutubis tayo nun. Ngayon expected natin matapos yung pinaka travel natin is after lunch, kasi naka 4x4 naman tayo. Dito na tayo sa Rotonda, Angeles. Malapit na tayo sa may Nepo Mall. So usapan namin ni Cap Barry sa Nepo Mall, Macdo. Ayan. So ito na yung pinaka-rotonda sa may Angeles. So ito guys, nandito na tayo sa may Nepo Mall. Ay ito yung pinaka-new point. And ito yung McDonald's. Dito tayo magkikita ni Cap Barry. Ikot lang ako doon para umanap ng magandang parkingan. So ito na nga guys, no, kasama na natin si Cap Barry. Later is kakausapin natin about dito sa 4x4 ecotourism spot tour nila. Kami sa tinatawag nilang Sekretong Daan. So nag-start yung pinaka-trail namin sa may Sitio Pidpid sa Barangay Sapanguwak, Porac, Pampanga. So, update ko kayo mamaya guys. So ito na nga kabalen, nandito na tayo sa first destination natin. So ito yung tinatawag nilang Inararo View Deck. So dito guys, so magkakaroon sila ng dito. Pwede kayong mag-pitch ng mga tent nyo. Ayan. And hindi nyo rin naman problema kasi may sarili silang CR. Makikita nyo guys, nakapalibot yung matataas na bundok. So yung namin ngayon dito sa Inararo View Deck, mataas na yung pinaka-place kasi kanina sa 4x4 halos paano talaga pahahon yung mga dinaanan namin. Ayan.
makikita nyo, siguro ibang way to. Medyo malikabok nga lang kanina, pero syempre super challenging guys. Napakasarap ng experience natin na pumunta tayo sa likod ng 4x4 nila. So ito pa rin guys yung pinaka view dito sa Inararo view deck. Ayan. So Inararo barangay siya dito sa ano, Porac, Pampanga. Napakaganda ng view guys. Ang sarap mag-camping dito. Wow. Kung nandito kayo sa Inararo view deck, makikita mo na rin yung pinaka Mount Pinatubo. Ayun siya guys, yan. Sa likod ng bundok na to, ayan, makikita mo sa video natin, ito na yung Mount Pinatubo. So kung pupuntahan mo pa siya, malayo pa siya guys, mga ilang oras pa yung lalakarin mo. Hello, ako si Barry Silvestre ng Pinatubo Mountainero. Ito yung ino-offer naming mga packages. So nagsimula na kami sa Mount Pinatubo via Sapang Uwak saka Inararo Trail. So madadaanan nyo doon yung Mount Macdonald na sobrang lamig doon, sobrang ganda ng view. Tapos pag nag-Inararo Trail naman, meron namang Anaan Falls na 3 level yung makikita yung bagsak ng waterfalls. And then yung latest naming inopen is yung Inararo 4x4 Eco Tour. So ito kasama na yung 4x4 na ano dito na parang adventure kasi trail siya eh, off-road. So may mga mahabang ahon and then kumakalog-kalog yung mga tao. And yun yung part ng trail dito. And then meron tayong destination na unang pupuntahan, itong Inararo View Deck. So sa Inararo View Deck makikita nyo yung Mount Arayat saka Mount Pinatubo sa isang spot lang. So ngayon meron din tayo ditong ino-offer na pwede nyong parkingan ng yung 4x4 nyo or mag-tent for glamping, ganyan, glamorous camping. Dahil meron tayong sariling CR, 4 yung available nating public CR, running water, may faucet and water supply, pwede magluto. Tapos ngayon ang kasunod ng package na kasama sa package na to is yung Tutulari Avatar Gorge. 500 meters yung haba nito. Doon tayo magpapark mismo sa bungad ng gorge. Yung tsura niya talagang one of a kind, work of art ang sabi ng iba. So paliko-liko siya, and then dati kasi siyang dinaanan ng tubig, so ngayon parang makikita nyo ano yung itsura. Tapos noon ang last trip natin is yung Kupang Hot Spring. So another ano na naman siya, 4x4 adventure. And then merong hot spring sa dulo, pwede tayong maligo, pwedeng mag ano lang, tampisaw. Lahat of available, pwedeng gawin ng mga bata, family. Even yung meron tayong isang conqueror last time, mayroon siyang polio since 3 years old, natapos niya yung tour natin. Even yung Avatar Gorge. Itong mga tour natin na to, hindi ito mangyayari kung wala yung kumbaga coordination. Yan ang word na ginamit namin lahat. Coordination ng unang-una ang IP, Indigenous People, ang mga katutubong Aita na kapatid natin sa bundok. Sila po ang nagbigay sa atin ng pahintulot para ma-explore natin yung pag-aari nilang kabundukan at payagan tayo na makita yung lugar nila. Tapos suportado rin tayo ng unang-una si Mayor Jing Capil. Full support sila sa Kapatad and full support din sila sa turismo natin sa ecotourism. And andyan sa ecotourism naman sila Ma'am Jem Marimla saka si Sir JP ng Municipal Planning and Development. So hindi ito mangyayari na parang isang tao lang or ano. Lahat to naging magandang pagkakaisa ng mga involved na grupo and munisipyo sa Porac at Pampanga. At pinaka-importante dito sa lahat ay yung meron tayong si Chairman Roman King na nagbigay basbas at nagbigay ng parang sistema para mapakinggan yung side nila. And dahil dito nagkaroon tayo ng kasunduan ng 5 kapitan at ng mga IPMR at ni Chairman para meron tayo kumbaga lahat ng proseso andito tayo. Welcome po kayo dito pumunta and bumisita. So ito guys, nag-change tayo ng plan. Bali, kung gusto nyo namang mag Anaan Falls, sabihan nyo yung tour guide nyo, pwede naman.
Sabihin nyo si ano, si Cap Barry ng Pinatubo, Montanero. Siyempre kasama natin yung tour guide natin si Sir Moises. Siya daw yung nagbiyak ng ano dito, yung daanan. Sa lahat ng nag-uumpisa pa lang, first time nyong mag-hiking. So yan, tignan nyo yung pinakadaan. Sa mga ganito syempre may pag-aandaan nyo naman. Nakikita nyo ganyan yung video. Actually matirik yan at mahaba sir. So ayan guys, try ko rin babain guys, diba? Tingnan nyo kada step. Woo! Kada step crucial. Diba? Ayan si ma'am, tingnan nyo, grabe diba ang tarek guys. Sobra. Woo! Let's see! So ito guys, no, yung bayanggit sa atin ni Sir Barry kanina sa package nila is pupuntahan lang natin yung Inararo View Deck and yung Tutulari and yung Kupang Hot Spring. Pero ngayon nag-change plan yung mga kasama namin. Gusto nilang pumunta sa Anahan Falls. And actually, gusto ko rin naman siya. Kahit may injured yung left ano natin, leg, go pa rin tayo. So another challenge ito. After ng hagdan, may isang hagdan ulit dito. Ayan, ganyan. Napaka-steep nung ano natin. Ayan, syempre kayang-kaya ng mga girls yan. Siyempre. Kahit beginner kaya naman. Medyo daan-daan lang guys. Okay lang ano. Okay lang mabagal. Huwag lang magmadali basta ano. Sigurado yung pagbaba nyo. Walang mga aksidente. Syempre mas malaki ang aberya pag ganun. Yo! So ito pala no, Bali River Crossing yung gagawin namin. Ayan. Ito na yung siguro yung pinakapatag. So yung pinabaan natin, mula tayo sa pinakataas ng bundok pababa, kaya medyo challenging siya. So ayan, halos patag na yung dadaanan natin papunta sa Anahan Falls. Alright. More power! Power pa! What's up, Papa Bok? Yan. Huwag niyong kalimutan guys, i-subscribe and i-follow si Papa Bok. Yan. Mostly yung content niya is ganito rin. So, isa din sa challenging. Actually kanina river crossing kami ngayon sa side ng river. Para hindi kami matagalan dumaan dito sa river guys. Kailangan namin tawirin itong bato-batong to sa may gilid ng pinakailog. Yan guys, no, papakilala ko sa inyo yung pinaka-tour guide natin. Anak ni Chairman Roman King, si Sir Moises King yan. 'Di ba? Napaka ano, ang tawag dito, napaka-authentic ng mga name nila. Halos ano, pang-foreigner yung mga name yun, no? Medyo pang international level yan. Oo. Yes, tama, biblical. Moises, Roman, yung kapatid mo sir, yung MMK. Si Norman. Norman. 'Di ba nasa ano rin, no? Nasa Bible din si ano. Yung name ni Sir Norman King. Kung gusto yung panoorin, anong title nun sir? Sa maalala mo kaya? Hindi ko pa rin napanood, nakwento lang sa akin. Meron ba? May? Norman King, yan. Kung gusto yung mapanood yung naging buhay ni Sir Norman King, nag-graduate siya sa UP, no? Yun. Siya ba yung ano, kauna-una ang ano? Siya yung kauna-una ang IPing nag-graduate sa UP guys. Another river crossing. So pangalawang ilog na. Ito nga lilipatan natin. Bilangin natin hanggang makapunta tayo sa Anahan Falls. Malakas yung agos ng tubig kaya dapat matigas yung mga binti mo sa paglipat ng ano, sa ilog. Lumipat si Papa Bok sa ilog. Kung nakikita nyo, dahan-dahan ng paglipat.
iniwan natin yung tubig dito sa may, sa may river. Pero dito, dahil nga may umakyat ng ibang mga guests or mga ayan, mountaineer, hindi natin pwedeng inumin dito kasi hindi natin alam. Siyempre, medyo madumi na rin. So dito, fresh na fresh water. Ang lamig! So ikaw pala another river crossing. Actually, nasa pang-5 river crossing na namin yata to. Medyo yung ibang pag river crossing namin is napakalakas ng persa ng tubig. Kaya dapat talaga matibay yung binti mo dito. Sir, i-plug mo nga yung YouTube mo. Papa Bok, sir. Papa Bok. Yan, Please search subscribe mo. my channel. Support Kapapangan Vlogger. Yun, importante doon. Grabe guys, napakaganda nung bumungad sa amin na yan. So, para siyang mini falls ng Inararo. So, lahat ng to guys, pwede nyo may experience kapag nag-Inararo trail kayo papunta sa Mount Pinatubo. So, ngayon parang side trip lang siya sa 4x4 Eco Tourism Tour nila. So, ayan, nabudol lang tayo. So, yung kapag yung nakikita nyo mini falls is kadugtong siya ng Anahan Falls. So, ito, sa pinakalikod nito, nandito na yung pinaka-Anahan Falls. Woo! Ang sarap talaga mag-explore, lalo na guys. Mga tourist spots natin dito sa Pampanga. Sabi ko sa inyo guys, lilibutin natin lahat ng mga tourist spots para mapaikilala natin. Hindi lang dito sa Pampanga guys. So hindi lang tayo sa foods nakikilala itong Pampanga. Syempre, yung mga magaganda nating pasyalan, the best. Panlasang kapatid, hindi panlasang politika. Oo, yan politika. Another mini falls na naman yung dadahanan natin. Habang papalapit tayo sa Anahan Falls, nakaka-excite guys. This is my first time na puntaan itong Anahan Falls. Talagang nailap talaga ako. Sa trail pa lang, medyo challenging and ganito yung makikita mo, the best. So yung kapalan, another mini falls na naman ang meron dito sa may Anahan Falls. So sa pinakalikod nito guys, tanong na natin yung Anahan Falls. Yun kapalan, another mini falls na naman. So kahit dito lang sa mga mini falls nila guys, pwede ka na magbabad. Napakalamig ng tubig, nakakatanggal na pagod. Ayan, yung nakikita nyo sa pinalikod ng mini falls na to, andun na yung pinaka-Anahan Falls. So excited na ako guys na ipakita sa inyo. Tara, explore natin. So ito guys, yung medyo malilib na lugar na dinaanan natin and maputik. So kapag pumunta kayo dito sa Inararo Trail or sa may falls nila, bawal guys yung maarte. Ayan, siguradong mababasa yung shoes nyo. Kaya kung may dala kayong extra shoes, pwede nyong iwan doon sa may Inararo view deck, and pagbalik nyo na lang doon kayo magpalit ng shoes. And of course, dala kayo ng extra t-shirt, pinaka importante yan. And then kung si maligo, extra short. So yun guys, bali napuntaan na natin yung ilalim ng Anahan Falls. So may falls sa ilalim, and then kapag umakyat ka, maglakad ka ng konti, may another falls doon and mas mataas yung tubig. So yung kanina is nasa bewang, yung doon daw hanggang dito sa dibdib. Napakaganda ng falls guys, grabe. Pag nakakita ako ng mga ganun talaga na-excite ako. So ginawa ko is kumuha na tayo ng aerial shot o yung drone shots natin. Grabe, kahit pagod, super worth it. So ito guys, bago tayo makapunta doon sa isang falls sa taas ng Anahan Falls, so another mini falls makikita nyo dito sa part dito. Sabi nga ni Kap Barry, dati medyo masukal to, ngayon kitang kita mo na yung pinaka falls. Yung guys, napaka perfect timing nung pagpunta namin dito sa Anahan Falls. Actually wala ito sa itinerary namin, tutulari lang kami, and syempre yung Inararo view deck and yung Kupang at spring. Pero ito nga, ito yung binigay sa atin. So
yung mga joiners ni Cap Barry is nag-decide silang pumunta sa Anahan Falls. And in-invite na tayo, tinalawang isip, pero syempre hindi pa rin naman ako nagsisisi na sumama ako dito. Napakaganda guys, super worth it itong Anahan Falls. So ito guys, wow! Ito yung isang falls ni Anahan Falls. Napakaganda guys, grabe. Woo! So isa ito sa pinagmamalaki natin dito sa Pampanga, Kabalen. Grabe. Kung makita nyo man itong video to, huwag na kayong magdalawang isip na puntahan si Anahan Falls. Finally guys, ito na yung pinakataas ng Anahan Falls. So part pa rin ng Anahan Falls yung kanina doon sa ilalim. Woo! Ang ganda guys, napakaganda. Grabe. So may isang falls siya dito, and sa taas may isang falls siya, and doon sa pinakailalim. Welcome to Anahan Falls! Woo! Kabalen, kakatapos lang natin kumain. Ito may pinaka-Anahan Falls. Mataas din siya. Ayan. Kung mapapansin mo, may binabagsakan din yung tubig sa may taas ng pinaka-falls na to. So napakalakas ng bagsak ng tubig. Kagandahan niya guys dito sa Anahan Falls, may area na pwede kang mag-swimming. So ito guys, try natin pumunta dito sa may gitna ng Anahan Falls. Medyo malakas lang yung yan. Woo! Alis na kami dito sa Anahan Falls. Shoutout pala sa Kranos Safety Gear, sa Kranos family, kay Sir Aaron, and sa mga co-vloggers natin. So ito guys, papunta na kami sa may Tutulari and Kupang Falls. Balidaan namin, Clark na. Hindi ko inaasahan talaga yan na napasama tayo sa Anahan Falls. Nabudol tayo ni Amor Power. Salanan ni Amor Power to. And di na tayo nakapag-vlog kanina kasi sobrang lakas ng ulan guys. So yan, kapag pupunta kayo dito, dapat ready talaga kayo. Kumpleto ang gamit, and syempre may dala din kayong kapote. Nakita nyo yan guys. Ganyan ka ganyan ka challenging pagpunta dito sa Anahan Falls. Pero worth it guys, sobra. Napaka worth it ng ng pinaka-travel natin ngayon. Grabe. Ito na kami sa may Inararo View Deck. Yan, napakaganda na ng panahon dito. So kanina talaga nag-stop kami kasi lumakas yung agos ng tubig, and ang lakas din ng ulan. Almost 1 hour din namin binabaybay yung ulan. Pero dun sa parte talaga ng ilog na lumakas yung agos, nag-stop kami, nagkulay brown na yung pinaka-tubig. So it means may mga lupa na talagang daguo. So dito kitang-kita mo yung Mount Arayat. Ayan, napakaganda guys. So ito na yung pinaka-Boracay, Angeles and Clark. Talaga napaka sarap nung naging experience namin. So hey guys, Papa Bok Indiao siya kasama natin. Huwag niyo kalimutan i-follow ang kanyang YouTube channel and Facebook page, Papa Bok. Yan. So yan, ganito rin lahat ng mga content niya guys. Kung naghahanap kayo ng mga ganito ka-challenging na mga content, so hindi kayo nagkakamali nang i-subscribe at i-follow. Yan, member din siya ng bikepacking community, tama? Dito sa Pampanga. Yan, shoutout kay Newbie Cyclist, Sir Banjo. Yan, thank you rin kay Cap Barry, syempre sa pag-invite sa akin dito sa pinaka-tour nila. Ecotourism, tama ba? Ecotourism Tour 4x4. Yan, kung gusto nyo sumama or maging joiner, punta na kayo sa kanilang Facebook page. Yan, Pinatubo Montanero.
So yun na kawalensa sa pinag-uusapan ngayon sa social media, ito nga Avatar Gorge. So dati yung tawag sa kanya is Tutulari kasi side by side is may tumutulong mga tubig. So dito sa may Porac, Pampanga, doon ko nang nalaman yan din sa mga kapatid nating Aita na tawag doon is Tutulari. So yung butil ng tubig. And ito na nga, itong Avatar Gorge. Excited na ako nga makita ito. So una nating nakita si Avatar Gorge kay biyahe ni Drew, and ngayon inopen na siya sa public. Sabi ko nga kanina kung gusto niyo pumunta dito, mag Inararo view deck o base camp, and then itong Avatar Gorge, and then yung Kupang Hot Spring. So kanina nga lang talagang unexpected yung pagpunta natin sa Anahan Falls. So pwede nyo na rin namang gawin yon, and then pag uwi nyo pwede kayong dumaan dito sa Paclark. Tadaanan nyo din naman itong Avatar Gorge and then yung Kupang Hot Spring. So eto na yung pinakadaan papunta sa Avatar Gorge. Ang ganda guys. Dito pala makikita mo na yung magkabilang malalaking bato. Ayan, isa sa pinagmamalaki nila dito sa Barangay Inararo, itong Avatar Gorge. Sir, dito sa Avatar Gorge, ilang minuto yung paglalakad hanggang dulo? Tansya ko, mga 20 minutes. 20 minutes, Kung dire-diretso. 40 minutes balikan. And then kung mabilis naman kayo, kaya siguro 30 minutes. Oo, ganun. Medyo mahaba rin pala to. So iba't ibang station siya na pwede kayong mag picture taking. Oo. Nice, ganda. So dito sa part na to, ito yung maganda yan. So ito na yung pinakamagandang daan dito sa Avatar Gorge. Yeah! Oh yeah! So ito guys, napakaganda dito sa part na to ng Avatar Gorge. Wow. Wala pa tayo sa Kalate. Medyo malayo din pala to. So buti na lang umabot tayo sa oras kasi hindi pa ganun kadilim. Ayan. Medyo basa yung yung magkabilang kaya medyo shiny. Grabe guys, napaka solid ng Avatar Gorge. Iba talagang gumawa ng gumawa ng ganito si God. Ayan, makikita nyo ayan. So dala din ng panahon kaya nakabuo sila ng ganito. So lahar lang daw to, and then sa tubig hanggang nag-form siya ng ganito. Hindi siya totally bato yung bumo. So may part na bato, pero yung iba talaga lahar siya, parang semento na lagyan tubig, and yan, ganyan yung nangyari. Sa part na to guys, medyo mahamog na, and padilim na rin naman, nasa 5 o'clock na siguro. Buti nga nakaabot kami. Ewan ko lang kung makapunta pa rin tayo doon sa may Kupang Hot Spring. Ano lang naman siya, pang side trip lang din naman yun. Pero pinaka nagustuhan ko din talaga itong Avatar Gorge. Sobrang ganda ng Avatar Gorge yan. So Tutulari din yung tawag dito. And sabi nga ni Sir Moises, kapag umulan o sakto lang ulan guys, makikita mo itong mga alaman sa may mga side by side na pader is syempre nagkakaroon ng ng tubig. So nagkakaroon ng tulo. Dun siya tinawag talaga na Tutulari. Ang ganda guys, yung nagpapaganda talaga dito sa Avatar Gorge is itong kulay nung side by side na pader. So siya, lumot. Ayan. And yung pinaka trail, hindi naman siya ganun kahirap kasi patag lang yan, konting baba lang. Medyo malapit na tayo sa pinakadulo.
Grabe. Ano ito yung daan guys, yan. Sa mga medyo mahirap na daan guys, so nilagyan nila ng hagdanan. Yan, may railings and kahoy din naman yung ginawa access nila papunta sa pinakadulo ng Avatar Gorge. So syempre tayo, susubukan din natin. Napakagandang experience nung ginawa natin ngayong araw. So expect the unexpected talaga yung pagpunta natin sa may Anahan Falls. Nabudol tayo dun guys, grabe. Hindi ako expect kasi wala tayong masyadong dalang gamit. Hindi ko rin dala yung pinaka-tumbler ko, so talagang nabitin ako sa tubig. So dito sa Avatar Gorge guys, dapat marunong din kayong mag-cha-cha. Yan. Siyempre kabilaan dapat may pwersa yung nyo. Although may agdan. Nakatuntong na tayo sa pinakasikat na bato dito sa Avatar Gorge. Sabi nga ni Sir Barry, yung sinag ng araw guys, yan, yung sun rays nagagaling sa taas, papunta siya dito sa sa pinaka-pwesto mo. Kaya magandang mag-picture pag umaga. Napakaganda din. Yes guys, kung mahilig kayo sa mga ganitong adventure, The best. punta na kayo dito sa Avatar Gorge. Tutulari. Yeah, 4x4 experience ecotourism dito sa Inararo. So halos nandito na tayo sa pinakadulo ng Avatar Gorge. So yung tinatawag natin Tutulari. So once again, thank you kay Kap Barry sa pag-invite sa atin dito. Hopefully next week is makasama natin ang grupo ng Wearing Pampanga. Mag-camping tayo sa guys, sa Inararo Base Camp. And 4x4 experience again. So another akyatan na naman. Ito na yung budol, yung pag-uwi. Yung hindi sinasabi. Pero guys, kapag nakita nyo tong Avatar Gorge o yung Tutulari, yun kabalin, tapos na tayo nga nakapunta sa pinakadulo ng Avatar Gorge or yung tinatawag nating Tutulari. So ayan, tatanungin natin si Sir PJ kung kamusta ba yung experience na dito sa ginawa nating 4x4 ecotourism spot dito sa may Inararo. Kamusta sir yung experience? Ito, sobrang pagod actually. Yes. Advice ko lang sa inyo, kahit newbie kayo, try it. Kasi worth it yung gagawin nyo. Yung sobrang habang trail nyo. Para sa akin, newbie lang ako, sobrang haba yung trail. First time? Oo, first time. Wow. Kaya ni sir, kahit first time kayo, kaya nyo guys. Kaya nyo rin. And pagdating sa sir pagdating sa Inararo Base Camp, hindi nyo problema yung mga CR. Oo, Ayan. actually nakapagpalit na nga ako niyan. Nakapagligo na si Sir PJ kanina. Nakapag-swimming ako dun, so sobrang accommodating ng mga tao, sobrang bait ng mga lalo na yung nila, yung Chairman, chairman nila, si sobrang bait. Sir Roman King. Roman King. Mhm. Kudos sa'yo, Sir Roman. And dito sir sa may Avatar Gorge, ano masasabi mo? Isa lang yung word ko dyan, astonishing. Yes. Ngayon ko lang nakita yung ganito kagandang. One of a kind. Oo. Ang galing ni God guys. And napakaswerte ng Pampanga na meron tayong ganito kagandang pasyalan or tourist spots. The best. Yes. Patok na Yan. patok yan. Kung gusto yung pumunta dito, pag 4x4, PM nyo na yung Pinatubo Montenero. Yan. Thank you kay Sir CJ. Kita na namin liwanag. So galing lang namin sa Avatar Gorge, yung sinatawag nilang Tutulari. Sabi nga ni Sir PJ kanina, mala Jumanji, Jurassic, and pang talaga, pang world class kasi parang nanonood ka lang ng National Geographic guys. And tatanungin natin si Amor kung kamusta ba yung experience niya dito sa may Inararo Trail. Yan. Kamusta ma'am? Sobrang saya. And lang siya, hindi siya masyadong hindi. Minor hike lang parang Minor ganun. minor hike lang, pang beginner siya. Tsaka good for kids din siya, no? Like, Dito, papunta dito. oo, papunta dito. Pero siguro dun sa may falls, Sa may falls, medyo extreme na yan for kids. extreme na siya. Dito sa Tutulari or sa Avatar Gorge, pwede siya sa mga bata. Yes. Magaan lang siya, I think. No, sa mga bata. 30 minutes lang eh. Tsaka patag lang, hindi naman ganun kay steep yung mga bababaan. Tsaka walang parang dead spot para mag-enjoy ka talaga all throughout the Tsaka hindi na tayo maglalakad ng malayo guys kasi nga may 4x4 na Totoo. na pwedeng gamitin from sa may Porac papuntang
Inararo base camp yan. Very accessible siya sa mga turista. Yes, yan. Sobra. Siguro kung gusto nilang mag-camping sa Inararo base camp, pwede rin. Pwede. And kinabukasan, mag-trail kayo guys yan, saka yung 4x4. Hindi siya mahirap marating. Yes. Parang kung nasaan ka man, mararating mo siya. Yun, tama. Oo. So, nag-enjoy ka naman sa Sobrang enjoy. Worth it, guys. Pagod Sobrang pero worth it. Totoo, Yan. Thank you kaya Sir PJ. Ayan, and syempre kaya Mama More. Yan. Yes, So, ngayon lang natin sila na-meet. Kanina sa may Nepo Mall. Thank you. Sobrang bait ni Explorer Pampanga. Sobrang bait niya. Saan talaga? So ayun guys, thank you din kay Sir Moises, yung pinaka-tour guide natin sa Anahan Falls kanina. Yan, napaka sarap nung feeling yung ginawa natin dito sa may Inararo guys. Solid guys. Actually hindi na tayo makakadaan sa may Kupang at Spring. And babalik naman tayo next week. Sama na lang natin yung pinaka-vlog natin dito. Idugtong na lang natin guys. So may part 2 yung pagpunta natin dito sa Inararo. Yan. So wag na kayong magdalawang isip guys. Hindi ko lubos maiisip na merong ganitong kaganda na tourist spot si Pampanga. Lalong lalo na yung Avatar Gorge. Sobrang pang guys, ang tawag dito, pang international talaga yung ganda niya. Take note naman, sa Porac lang yan. Yes, sa Porac lang yan. Explorac guys, yan. Yung pinaka-team ng yung Porac Pampanga, Explorac yan. Shout out sa mga Pampanga Pilogista. Yun! Ayan, thank you din kayo kay syempre kay Papa Bok na meet natin ngayon. Sama natin sa natin. Yan, inulit ko guys, huwag niyong kalimutang mag-follow sa kanyang YouTube channel and of course sa kanyang Facebook page. Yan. Yan. Let's G! Yan, technical yan guys. Ito na guys, maganda na yung daan dito. So yung dinaanan namin kanina talagang nakakatakot kasi nga umulan kaya medyo umangit yung daan guys. Yan. So hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin. And syempre guys, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang kabalan natin dyan kung gaano kaganda itong Porac Pampanga and of course yung Anahan Falls guys. And syempre one of a kind yung Avatar Gorge, yung tinatawag natin tutulari dito sa Porac Pampanga. Super ganda guys. Nagkulangan lang kami ng oras, hindi namin napuntahan yung Kupang Hot Spring. So next week balik ako dito, magka-camping kami and dadaanan natin dyan. So hey guys, shoutout pala sa Granos Safety Gear. Syempre kung naghanap kayo ng mga affordable and quality mga helmet, punta na kayo sa kanilang mga branches. So thank you again kay Cap Barry sa pag-invite sa akin sa tour na to. Nag-enjoy ako, grabe guys. So until our next vlog, peace out.